Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayong araw na to ay gagawa tayo o magluluto tayo ng grilled tuna belly. At ito yung kompletong listahan ng mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Kung handa na kayo, mag-umpisa na tayo. Gagawin muna natin yung basting sauce. Maglalagay lang tayo ng toyo o ng soy sauce sa isang bowl. At pwede kayong gumamit dito ng regular na toyo o ng light soy sauce. Pagkatapos ay ihalo na natin dito yung mirin. Itong mirin ay isang uri ng rice wine na matamis. Maglalagay din tayo dito ng luya. Ang ginawa ko sa luya ay hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Mas maliit na peraso, mas maganda. Ilalagay ko na dito yung ating asukal o yung ating regular na granulated white sugar at haluin lang natin itong mabuti. Sisiguraduhin lang natin na natunaw na yung asukal at humalo na dito sa mixture. Pagkatapos ay magpipigalan tayo dito ng lime. Isang perasong lime lang ang gamit ko. Pero kung kalamansi naman yung gamit ninyo, pwede kayong gumamit ng 2 hanggang 3 perasong kalamansi. Hahaluin lang natin ito mabuti. At pagkatapos nito, ihanda na natin yung ating tuna belly. At espesyal na tuna belly ang gamit natin para sa recipe na to. Hindi ito yung pangkaraniwan na kulay pula. Ito yung fatty na tuna belly. Kaya kung mapapansin niyo, no, ang daming taba nito. Kaya ito yung nagpapaganda dito. Pero syempre, pwede tayong gumamit dito ng regular na tuna belly, yung kulay pula. Yung karaniwan natin ginagamit. So nasa sa inyo kung anong klaseng tuna belly ang gagamitin natin. So ngayon ay kukunin lang natin yung ating basting sauce at ibabrush lang natin dito sa ating tuna belly. Sisiguraduhin lang natin na nalagyan natin lahat ng bahagi ng tuna belly nitong ating basting sauce. At pagkatapos, pabayaan lang natin ito ng 10 minuto. Bibigyan lang natin ito ng pagkakataon na mag-absorb ng lasa bago natin iihaw. Ngayon naman ay ihanda na natin yung ating ihawan. At ilagay na natin dito yung ating tuna belly. Pwede kayong gumamit ng gas grill na katulad nito. Or pwede rin kayong gumamit ng charcoal grill o yung diuling na ihawan. Pagkalagay pa lang ng tuna belly dito, babrush natin uli kagad yung ating basting sauce. Importante ito guys, no, dahil hindi natin binabad ng matagal yung tuna belly dito sa basting sauce. Kaya binabrush natin ito lagi para nang sa ganun ay magkaroon to ng lasa. Pero guys, pwede rin ninyong ibabad yung tuna belly sa basting sauce. Ilalagay lang natin ito sa isang resealable bag, sa isang ziplock bag at ibabad lang natin ng 30 minutes. Itutuloy lang natin ang pag-ihaw dito sa isang side ng 3 minuto. Kung ang ihawan ninyo ay may takip na katulad nito, takpan lang natin nang sa ganun ay maluto yung buong tuna. Ngayon naman ay ibabaliktad na natin ito. Dahil nga kakaiba tong tuna belly na gamit natin, medyo delicate ito. Ibig sabihin, madali itong masira. So kakailanganin natin dito ng spatula para katulong lang habang binabaliktad natin. So dating gawin rin, pagkabaliktad natin itong tuna belly, itutuloy lang din natin yung pag-ihaw. Pero bago natin gawin yan, maglalagay ulit tayo ng basting sauce dito. Basta sisiguraduhin lang natin palagi na may basting sauce tayong nilalagay nang sa ganun yung lasa ay kumapit. Itutuloy ko lang ang pag-ihaw dito ng mga 3 minuto uli. Pagkatapos ito guys, ibabaliktad uli natin para yung kabilang sides naman na hindi pa natin naihaw yung maluto. Sa puntong ito, halos patapos na tayo. Ang gusto ko kasi mangyari dito, maluto yung labas ng tuna belly, pero yung loob medyo hilaw ng konti. Para ma-enjoy ko naman yung pagka-malasashimi nitong tuna belly na gamit ko. Pero syempre, nasa sa inyo pa rin kung paano ninyo iihawin yung inyong tuna belly. Kung ano yung gusto ninyong mangyari. Kung gusto ninyong lutong-luto, pwede ninyong tagalan pa yung pag-ihaw. Pero kung hindi naman, pwedeng sandali lang katulad ng ginagawa ko.
Maglalagay lang ako dito ng basting sauce pa. At pagkatapos ay itutuloy ko lang ang pag-ihaw ng mga 2 minuto pa dito at ready na to. Ililipat ko lang ito guys sa isang serving plate. Maglalagay tayo dito ng sausawan. Maglalagay siguro ako dito ng wasabi, pati na rin ng luya. At i-serve na natin. At ito na ang ating final product. Para sa akin ako, tama-tama itong pampulutan at kahit pang ulam. Kung nagustuhan nyo itong ating video guys, huwag nyong kalimutang i-like ito. Ito na ang ating grilled tuna belly. Tara, kain na tayo!